Hello guys, andito tayo sa palayan. Mag-aani tayo ng palay. Ganda ng palay guys. Kung walang magsasaka guys, walang makakain ng mga tao, ang mga Pilipino. Bluetooth mode. Play by USB drive. Naka-video yan kanimo. Yeah. Palay is real. Lagay ang kanya naman. Nasa YouTube na sa mga video ko. Wasyag mo. Pilipino yan. Tinta na kiniluming baboy.